Hindi. Uy, kapag mo mag-share na. Gurdo yung aming taga-iskinita. Ay mataba. Ngayon, kalugarang budget lang daw. Kalugarang budget. Sabay. Siyempre, kapag bayar, ganito. Ito siya, may kita. May kilikita naman ang kagi. Mapit. Kanang para ka, wani ripastik. Para di kaya gurdo. Yang buka gamang ay bungin ang dumatan. Ang buka lamaalag kung tagampun sigaw makapakapoy. Salimbat sumandamas numaminsan. Nuka ibataka puput na isang kilikiling andek at manliling at yamaangli numan sa salita ka pamunit lupa maangob at paparibog ni nang makapal ka Gordo